Gagawa tayo ng puto seko today. Ito lang ang ating mga ingredients. This is about 1 cup of cornstarch para sa ating puto seko. Ating lang isiset. Just a pinch of salt. Next is margarine. Condense.
30 degrees. Ayan, luto na siya. It is done. Tapos na ang ating 15 minutes. Golden brown na ang ating cookies. Golden brown na ang ating puto seko. Bye.